Hello mga katuwa. Hello mga katuwa, yan. Welcome back to my channel. At nandito naman kayo sa vlog kung saan bida ang tuwa yan. At syempre nandito ako ngayon sa motor show. Ayan, manonood tayo dito sa Big Rock Bulacan. Natin sila. At bago magsimula ang video na to, huwag mo kalimutan mag-like, share, and subscribe. So ayan mga katuwa, yan. Tingnan natin. Ngayon nandito ako sa Big Rock. Yan ang ating Big Rock dito sa Bulacan. At syempre tingnan natin ngayon sila. Ayan. Yan po ang ating Big Rock swimming pool. Yan, pwede po kami mag-swimming dito. At syempre, yan, tingnan natin ang mga, so ayan, tingnan natin. Yan, at syempre, ayan, titingnan natin yung mga motor na show nila kung gaano kaganda. Yan, at syempre titingnan natin ngayon yung mga motor na pinang show nila kung talagang maganda. So ayan, makikita natin. Syempre, ayan, yun yung motor show nila ngayon. So ayan mga katuwa, at kung kailan napakaraming tao dito. Ayan, at syempre ayan, so ayan mga katuwa, at nakakabingi. Ayan, ayan, at syempre ayan. Kuya, magkano pa entry? Magkano pa entry? Sandaan? So talaga taon-taon inaano nyo yan. So magkano naman napapanalunan nyo? Trophy. Oh, trophy. Wow. So ayan po yung mga motor po niya. Ayan. So ayan yung mga motor nila. Ayan. So napapanalunan daw po nila dito yung trophy. Ayan. So ayan, kung narinig nyo, sobrang ingay dito sa motor show. So ako, bago lang ako dito sa motor show, kaya so hindi naiba yun sa akin yung ano, yung sound. Naki-transfer po yung mga motor ninyo doon sa parking So area. ayan mga katuwa, at syempre nagagalit. Pakilipat na lang po. So ayan. Sa classroom may batas, bawal lumabas o bawal lumabas. So motor show kung may mga pasaway. Kasi lahat na yan natin kayo sasawin. Napakalaki po tao dito ngayon. Lakasan nyo kayo doon. So ayan mga katuwa, at syempre ayan, dahil bago lang po ako dito sa motor show, Hello po. ayan, Kami po salamat yung po. Team 916. Ayan po, Saka Sweets Clothing. shoutout po, shoutout. Ayan po, ano po, Randy's vlog po. Wow! Sige po. Thank you po, salamat po. Salamat po sa ticket, salamat po sa sticker po. Thank you po. Oh, syempre. So ayan mga katuwa, at nakita natin ngayon yung mga motor kung gaano kagaganda. So ayan. So ayan mga katuwa, meron din silang kotse. Motor show ng kotse po.
syempre, nagkakagulo ngayon ang motor dito sa Bulacan, sa Big Rock, ang motor show. Ayan. Syempre, titignan din natin yung mga ibang motor dito para ano. Nagkakagulo ngayon, ayan, hindi nakaintindihan kung alin yung tunog na papakinggan natin. Ayan, ang lahat ay nakikinaok para ano, malaman natin kung alin yung mas may pinakamagandang tunog ng motor. Ayan, hindi tayo makasingit sa dami ng tao. Ayan, nagaganap po yung motor show nito dito sa Bulacan, sa Big Rock. Ayan, mga katuwa, kung gaano kalakas ang mga bulok ng ano. naman po naka-entry yan at ganyan po yung nangyari. Tumigil po yung yung pasiklaban ng mga tambucho.
At syempre, mga yung iba na sira na, nag-init na. Tatlong set lang yun. Pagkatapos, lahat na gusto mag-enero, mag-ready kayo. So mga katuwa, ngayon nandito naman tayo sa patigaanohan ng isa ng mga sounds. So yan mga katuwa, ngayon naman nandito naman tayo sa mga tricycle kung paano yung paghandaan ng mga tricycle at saka yung sounds. Ngayon naman po, ngayon nilakas na naman po para malaman niyo kung gaano kalakas at bumubuo yung sounds niya.
Masyado mainit ha. Sandali, engine start pa lang. On my mark. On start. Set. Ay, sige te. Nakita ko. Galing itong dalawang to. Lahatol namin. Para silang sumunod sa patakaran. Walang bumitaw sa throttle. In 60 seconds. Para sila naka-full RP. Naka-full. Scooter pa. Scooter pa. Galing.